views and opinions expressed by the host and guests in this program do not necessarily reflect those of the company or its management. Viewer discretion is advised. Balitang balita, King Labuat Kapampangan. Kwentuda ring memalen emu dapat palampasan. Serbisyo publikong wasang-wasang. Tikdo nakakabalen at gumising katutuan. Uling abak na balen. Abak na balen, good morning! Karening kakatamong talatugi, ating pusong makabalen, yapin po yung Aldoldo, Serbisyo Publiko, ang po rin balitang-balita, matning balita, kaya ni Pula Buat Kapampangan, iya pong ibiyan, kaya kayo ning CLTV 36. Kumusta na ka? Atse, dara, kuya, kaya ni Malaos, kasalangi ka pa, ne? Reta pong manalbe, kaya katamong, no, kanila rin talatugi na ning CLTV 36, nga rin kaya katamong manalbe kaya Digital TV. Opo kakaluguran, reni pong global kapampangan, saan man pong panig ng mundo. Naman may kapampangan na nakatutok ho dito ho sa mga nangyayari dito ho sa ating komunidad. Kumusta na ho yung ating pong mga suki, reta pong hortelano, apakabilad at silip-silipan de kanini, ining karelang pupuldang yan pong season na ini, kauran kakaluguran at daramdaman da ko puswala. Da nevari resti. Kasi retang kikatamong kakaluguran na magmamais. Isipin nyo, kakaluguran, mo po rening pale. Hindi lang ho itong mga malalawak na palayan ang meron ho tayo dito sa Central Luzon. Andyan din ho yung mga nagmamais. At alam mo ba, pare resti, yung mga nagmamais na yan, Kaya ka wala mo, alwaya mining kanita ni magmais ka, ngayon na rin. Ali, totoo na, may iabang yung mga yan, Dahil totoo mga kaibigan, yung industriya ho ng pagmamais, lalo na dyan ho nang gagaling yung feeds, ng mga patuka dyan ho sa ating pong mga nagpo-poultry naman. At gayon na rin po yung mga nag-aalaga ho ng baboy. Ayan, kumusta naman kayo? Hi! Hello! Abak na balen, bakit Paulo G? Ito hong African swine fever, ito hong pamemeste ho sa ating pong mga baboy, Ang good news ho natin sa lahat ho ng mga magbababoy, next month daw, kumaring Ash, Kabayan, yan, mairo-roll out na. Kung papaano ho yung alokasyon sa kada ho, ayan, yung mga commercial hog producer ho natin, dito ho sa Pampanga, pagkarami niyan, titignan natin kung paano ho yan tatanggapin. Kasi isang malaking question din. Si Paring Art, nakapag-interview once upon a time kay Kapitan dyan sa Magalang. Ang sabi, Paulo G, yung vaccine hesitancy, yung pag-aalangan nitong ating pong mga nag-aalaga ng baboy, talagang pumapasok pa rin, Diba? Kasi yan hong vaccine ho na yan, imported galing Vietnam at meron ho silang karanasan, may mga palitan ng kwento, bulungan, na yan ho, mga kaibigan, baka hindi ro sila tumama. Yung kung paano, gaano yung ka-epektibo. Isa yung mainit na usapin, mga kaibigan. Kareta pong talato, Kimi, opo, kakaluguran, ngayon pong Aldona po ning Miyerkules namin ngayon, ba, Resti? Reta pong magdiwang birthday, yung nagdidiwang ho ng kanilang kaarawan. At syempre, special ho itong araw ho na to, lalo-lalo na doon ho sa mga may mahal sa buhay na may nag-graduate pa rin naghahabol ng graduation. Ayan, doon ho sa aking pamangkin, si Engineer, ayan, Lara Katrina Santos. Yung mga nag-aaral ho ng inhinyero dyan ho sa Dabsu, shout out. Karani pong anak, ang pupumpengari, may kapagpayaring anak. Congratulations kayo at yung mayap muna ang balita tin tantap napcher potang bagyalan tamo nung balita tayo ininem etong nga pong Kapampangan at tao muna po kayo ni Florida Blanca Pampanga nung nga magkamali. Orata pong manalbeke kami ing unami pong bibeke kayo reni pong impormasyon na maulaga antimo kayo ni pong kakatamong data screen ngeni kaakiye po ini pong kabilyanan ning traffic update muna tayo mga kababayan. Traffic! Sa lahat ho ng mga paluwas ng Maynila at kayo ho ay nagtutungo din ho dito sa ating pong rehiyon, Northern Luzon at Central Luzon. Siyempre mga kaibigan, mahalagang makita ng ating mga followers, ito hong area ho ng Balintawak Toll Plaza,
Valenzuela, Mindanao Toll Plaza, may Kawayan Interchange, Bukawi Toll Plaza, hanggang Bugening San Fernando Interchange. Wala hong reported na untoward incident at nakikita ho natin na maluwag ho ang traffic at maaliwalas ang panahon. Abak na balen! Hatid ho sa atin yan ng NLEX Corporation at itong ating pong binabantayan dahil ang sabi ho ng Pag-asa, asahan na 2-3 bagyo ang darating kabayan ngayong buwan ng Agosto. Silipin naman ho natin itong ating pong weather report ng Pag-asa DOST. Magandang umaga po ng Miyerkules sa inyong lahat. Midweek na nga at narito na ang lagay ng ating panahon ngayong August 14, 2024. Live tayo ngayon mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Sa ating latest satellite images nga natin, wala tayong bagyo na binabantayan sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Bagamat meron tayong bagyo sa labas, ito ang Severe Tropical Storm Ampil na halos 2,000 kilometro east-northeast extreme northern Luzon. Ang ibig sabihin pala ng Ampil ay sampalok mula naman ito sa bansang Cambodia. Hindi ito direktang makaka-apekto na sa ating bansa, hindi nito masyadong napapalakas ang hanging habagat. At itong Severe Tropical Storm Ampil ay patungo na sa bahagi naman ng Japan. Yung Ampil po ay isang international name. At sa ngayon nga, itong southwest monsoon ang nakaka-apekto partikular na sa may kanlurang bahagi ng northern and central Luzon. At ito magdadala ng maulap na kalangitan na may mas malaking tsansa ng mga pag-ulan, partikular na sa bahagi ng Ilocos Region at dito sa may area naman ng Batanes at Babuyan Islands. Inaasahan natin hanggang sa mga susunod na araw hanggang Biyernes, posibleng makaka-apekto pa rin ang southwest monsoon, partikular na sa Ilocos Region at sa may extreme northern Luzon. Samantala, sa lalabing bahagi nating bansa, sa Kamaynilaan at dito sa may Visayas, Mindanao at lalabing bahagi ng Luzon, patuloy na makararanas ng generally fair weather. Mapapansin nyo, walang masyadong kaulapan dito sa may area ng Visayas at gayon din dito sa may Mindanao. Kaya generally fair weather tayo. Liban na lamang, posible pa rin yung mga early morning rain showers at gayon din sa hapon hanggang sa gabi na mga thunderstorms na posible po magtagal ng mga 1 hanggang 2 oras. So nakikita nga natin, basta pinakuling datos natin, medyo maliit din siya sa magkaroon tayo ng bagyo hanggang sa pagtatapos ng linggong ito. So expect lang natin mga localized thunderstorms sa hapon hanggang sa gabi. Kaya mainam, may dala pa rin tayong pananggalang sa ulan. Abak na balen, doon ho sa mga maganang kumain, at wala pang bawal sa kanilang, meal. Paulo G, kasi pagka ganitong umaga, ang akin lang pwedeng kainin ay yaong oatmeal. Hindi na po pwedeng kumain si ating. O iba pa ko, dakal na po bawal ka kanan. Kumusta la po reta pong oitsa? Wala mo, may paparusang kami rugo, nga na, o tininarugo yung pwede ming ka na, nada. Kabayang Art, may kilala ka bang ganyan? Yung mga marami ng bawal kainin, tsaka kapag ka naririnig mo yung karaingan ho nitong mga may maintenance na. Tanda, rata pong manyese, sakit naman, alam pakialam, importante, may minumtamong maintenance, Kakain pa rin ng bawal yan. Basta't may gamot ka namang inom. Minsan po kasi kakaluguran, nakakasama ako sa umpukan ho nitong mga doktor ho natin dito sa Provincial Health Office ng Pampanga. At isa ho sa pinakikitunguhan, alam niyo ho baga, yung lifestyle, ate, kuya, pagka napabayaan mo yung work balance, isa pa yan, work balance. Kasi atin taong nang may stress siya, so, sobraya ka kanan, burinay itang magpakabundat diya. Big word, bundat. Shout out sa mga bundat. Yung mga gustong-gustong pagka kumakain, paring Art, masiba. Burinay takmandangan. Okay mo itang tatakam ka na alwa mo ita sanang pakarakal mo. Tingnan mo yung katawan ni Pangulong Quezon. Kita mo si Pangulo. Ang ganda ng katawan niya. Walang hindi bundat yan yung pagiging mga kaibigan, health conscious. Alwa naman mo itang mag-gym ka, itang health conscious nga man wanda, itang atikang minor, di ba? Hindi yung sobra-sobra. At ngayon gusto pong may tura nakasakit. Bakit natin binubuksan na usapin na to? Yung pinakikitunguhan natin mga kaibigan na problema kapag laki ng gastos. Isipin mo, paring Art, pagka ikaw ay nagdadialysis na.
Magkano ho yung gamot? Hindi lang ho yung schedule mo na pumupunta ka doon sa makina eh. Yung iniinom mo pang gamot. Nung sakali po nga tigarugong pag-aaral anak, maranong dinugpay kaya kay sakit. Baka nabalin, di ba? Yun ho mga nakikinig ho sa atin dyan. Sabyanan niya po yung kasiping yung maragul na subo. Baka nabalin. Oy, Paulo G, magana naman na kayo. Bakit maganang gumigising yan? Tamang-tama ho kasi mga kaibigan, yung ating almusal. Okay lang mabigat daw yung almusal pagka umaga eh. At saka dapat, yung kinakain mo, sariwa, di ba? Kaya si Paulo G, mga kaibigan, kung anong inaalmusal niya, araw-araw, RMM. RMM Meat Shop. Bakit mo naman mga kaparin Diyos Denning, sa sarap-sarap, sa sarap-sarap. Kita ho ninyo mga kaibigan, kahit malayo pa ang bear season, Paulo G, malayo pa yung bear season, bakit yan ang pinapakita mo sa amin? Sabi nitong ating mga suki. Mayap baluyo na po kakaluguran nung nanula po rin ng premyadong produkto na po rin ng RMM Meat Shop. Magumpisa po king hamon, the best mga kaibigan. Eya po manginis dila yan at ganang itapong kayang yumo, tamang timpla at yung halimuyak niyan pare resti. Baka naman, nakikinig si kumari kong Rizalin, mga kaibigan niyang halimuyak niyan at kung paano mo yung kakainin, iba-vlog natin yan sa mga susunod ho na panahon. Ayan, yung pong hamonado ho nila. At paano ba kami pwedeng tumawag dyan? Paano kami umorder? May 20 store po yan sa ating bansa. At dito ho sa Pampanga, meron na silang branch dyan ho sa Mabalacat, dyan din ho sa siyudad ng San Fernando, Pampanga. Kaya guwagwatin mo naman po RMM Meat Shop. Abak na balen! Kareni pong manalbeke kami, nanula pa rin ng serbisyo publikong biyebiyena ng CLTV 36. Opo kakaluguran, dito ho sa ating data screen, nakikita nyo na ho yung mga power interruption at gayon na rin ho yung mga, water interruption mo naman. Aslag mo na la Diyos, timetong-metong tala para balo dala rin ng kekatan talatuki. Nanong aske na ning karelang pami biye-biye ngayon pong aldo na ning Miyerkules. Shout out Santa Maria and Santa Teresa, Lubao, Pampanga. 1 p.m. to 4:30 p.m. Wala po kayong tubig. Abak na balen. Metro Clark Homes. Ay, marami-rami tayong mga suki dyan sa Metro Clark Homes, mga kaibigan. Barangay Dapdap, Barrio Pila, Dukit, and Dauville. Ala ko pong kuryente. Prime water. Sorry. Ala ko pong danom. Water interruption yan. August 14, 15. Asalubungan niya po yung Webis yung ala ko pong danom. Abak na ba yan? No ka rin pa yan, pare Resti. Hindi naman pong power interruption. 9 a.m. to 5 p.m. Pati nga po niya po ini. Kareni pong constituent ng Mayor Roding Gonzales, Santa Rosario, including Santa Rosario Home, San Pablo, San Patricio, hanggang dyan sa San Nicolas, Kabayan. Wala ko pong power. Pati nga po. Abak na balen. Gayon din ho, mga kaibigan, 9 a.m. to 5 p.m. Diyan ho sa portion ng Santo Domingo, Mexico, Pampanga. From Santo Domingo Substation to the, sa boundary ho ng San Pablo. Abak na balen! Abak na balen! Abak na! Nani punta lato kita mo gani naman po Lubao, Pampanga, Barangay Don Ignacio, Dimson, San Roque, Dao, Santa Monica, gani pong highway, Santo Tomas Highway, hanggang po kaya San Matya, sampo pong Concepcion, kaya pong Purok Mebi, alas 9 ni Ngabak, hanggang pong alas 9, 15 minutes ko mo pong Milako Power, kakaluguran. Abak na balen! Guagwa mo naman po, kakaluguran. 15 minutes kayong Milako kuryente. 9 a.m. to 9:15, portion of Barangay San Antonio, Jose Abad Santos, Rizal. Ayan, Purok 3, 4, 6, ang gapong Maquiapo. Abak na balen at Ching Presi. Ono ko rin la pa, Compelix, kening porsyon na ning Barangay San Roque, San Nicolas First, San Pedro, San Juan, San Antonio, San Agustin. Abak na balen. Ala ko pong kuryente, 15 minutes mo naman. O yan.
O, abetaya naman po yung Barangay Bangkal, ne? Karen pong 15 minuto sa Miloco, Kuryente, Pangabagya, ne? 9 o'clock po kano. Ang gana po kaya except JCMC, kaya pong Sasmuan Municipal Hall. Abak no! Guagua, Pampanga, Kakaluguran. Mag-extend na naman po hanggang alas 3 na po ninggat panapon. Mag-umpisa po alas 9, Barangay Bangkal, Guagua, Pampanga from JCMC Subdivision hanggang po kening Sasmuan Municipal Hall. Abak na Balen, all barangay, kini pong Sasmuan, alas 9 ning abak hanggang pong alas 3 ninggat panapon. Hanggang muna po kayo ng Barangay San Jose, Apunan, Concepcion, except Purok 1 and 9, San Vicente, Purok 4, 5, 6, San Francisco, Sitio Quinto, Tramo 1, hanggang po kay Santo Domingo, Kenny naman pong Lubao, Pampanga. Abak na Balen! Abak Shout out ka rin ni Pusuki na ning Espelapco, Florida Blanca, Pampanga. Alauna na po ning ugto, hanggang pong alas 4 na po ning gatpanapon, Kenny pong San Nicolas. Sa Nicolas mo naman po, alas 9 ning abak, hanggang pong alas 12 na ning ugto Kakaluguran, kaya pong Miyerkules yan. Ngayon po yung Kakaluguran, nene. O, no karela pa, Josh. Hila na nga din. O, rening manal, beke katamong, ayan, palpi text, palpi social media, ne? O, kagising da ning abak. Era na yung kakasabi rin karelang pamilya para resti, Pilmila pong makapekat ka rin karela cellphone, nung nano po yung bubutil-tilan da. Oh. Mantun lang chismis kay cellphone. Oh. Maki-chika-chika lang, nino man tang kasabi da kay cellphone. Oh. Oras mamangan la, sa cellphone la pa mo rin. Dahil po naman minsan, ating ko pong kahi, ating pong painawa. May isa po patugutan nyo po yan. Lalo na po na pong niyabe-yabe kayo at mamang kayo. O kung mo naman rugoy wali ko. Reta po kasing maka-gunam-gunam. So, kanita Kapampangan na ako maringas na. Itang mo nabalo na aking gagawan mo haldodo. So, sobra na ka man ruguking pamagamit mong cellphone. Ali, obra ko iniya na. Hindi mag-update ko ka rin na nung mga palyari. Na. Kung naman mo nga kakalingon mo na yung itang marap ka rugo kaya salamin. Oh, ang ganam namin sa nagluluto paring Henry. Hawak pa rin na cellphone. Di ba? Anya, uy tapo, luto na, mo na balon, makanana. Aring lasa na. Ay, noko, pagpaga nakakopo ka rin pong kaya katamo pong talatuki, numisa kasi makakaling. Dakal ka pa kwento, opo, Kakaluguran. Dakal po kwento, ang pong serbisyo publiko kay CLTV 36. Magbalik mi, abak na Balen. Kamanda ka pinsekto, taga nang maka-enjoy, ampong exciting. Kasi makatok nang la underground. Bang kanitang arakap mula, kailangan may gamitan ng gamat mo. O, atin na kang idea king amon nun ko. Ay wa, in Camaro o mole crickets. Kareng Kapampangan, considered ang delicacy. Dakala, patsekauran, ang pumabasahing gabon. King August, September. Kaya ti Pampanga, ating papingbalay na mag-celebrate Camaro Festival, ing magalang. Manyaman taga ng mga exotic foods, lalo na't aliwaliwang luto, ing malyari mong gawan Kenny. Malyaring adobo, malyaring yalo meking bringi, at niyayaliwa pa. Aliwaya taga na yung Kapampangan ikakabalen, atakman mo na ba yung Camaro? Nung alipa, subuknan mo uling siguradong metong mo yung sakyan mo. Kanyaman! Salubungan tayang marat na ing masalang Aldo. Sa ganandalang maranon ring bunga na ningindong tibuan. Pakibaluan tala ring istorya at balitang balita king Balen.
Migising tana, tikdo tana, uling, abak na balen! Abak na balen, Lunes hanggang Biyernes, alas 7:30 hanggang alas 8:30 ng abak. CLTV 36, Pusong Bakabalen. Ngening kauran, makasadya nakakabalen. Paga na kamila kay kayo ring dapat gawan, bayo iya datangin bagyuking kay kayong lugal. Kareng ortenano, umpisan nyo nang mamupul karen kay kayong tanam. Kareng manasan, igabit la rin kay kayong bangkaking ligtas sa lugal. At anina ko dapat dalawot king ilog o dagat. Pakibaluan niya yung paano na rin kay kayong barangay nung sakaling kailangang mag-evacuate. Inspeksyonan niya yung bale at samastan na rin busbus o may sirang parti ng yero. Pader ang pumiyayali o ang parti ni T. Ikanalaking ligtas sa lugar ding sese yung ayop. Kargal na rin flashlights, de bateryang radyo at cellphone. Magsadyang kandila ang pong kasapego o lighter. Manipon kayong danumay numan, ang pong manipon mo namang pamangan ay agad masisira. Kalupa na rin delata ang pong instant noodles. Siguraduhan yung ilagay king ali mapapasang pidukanan ring importanteng dokumento kalupa na ning birth certificate. Iparada yung kaya kayong sakin king mata sampo pang ligtas sa lugal. Magsadyang gamit nung sakaling kailangan ng mag-evacuate. Panay makibalita, Rekil King Bagyo. Pakibalual na ring ulat ng pag-asa ang pong tumutok king CLTV 36 para king latest signal warnings, rainfall advisories at aliwa pang weather updates. Kaniring paganakan ng CLTV 36 kaya kayo nyening panahon ning kauran. Imagine mo lang nakasama mo ang tropa at sobrang saya lang ng bonding nyo. Yun ang trip namin sa Youth Voice Matters. No filter here. We're diving deep into all the juicy topics without holding back. Sa amin, walang edit-edit. Lahat ng pinag-uusapan, diretso lang. Kaya sama na sa amin mag-chill at mag-sharing session sa YV Matter tuwing Sabado, alas 5:30 ng hapon dito lamang sa CLTV 36. Pusong Makabalin. Anyang Marcalpa Farmlands, Quezon, Pampanga. May giyang libangan daring anak akapampangan o maski na rin mga tuwa na mandakap lang insekto kaya rininguran. Kaybat, luto de ang kanan. Kanita, sobrala karakalketi. Ing pamandakap insekto taga nang maka-enjoy ampong exciting. Kasi makatok nang la underground. Bang kanitang arakap mula, kailangan may gamitan ng gamat mo. O, atin na kang idea king amon nun ko. Ay wa, in kamaro o mole crickets. Kareng Kapampangan, considered ang delicacy. Dakala, patse kauran, ang pumabasahing gabon. King August, September. Keti Pampanga, ating papingbale na mag-celebrate Kamuro Festival, ing magalang. Manyaman taga ng mamangan exotic foods, lalo na't aliwaliwang luto, ing malyari mong gawan Kenny. Malyaring adobo, malyaring yalo meking bringi, at niyayaliwa pa. Aliwaya taga na yung Kapampangan ikakabalen, atakon mo na ba yung kamaro? Nung alipa, subuknan mo uling siguradong metong mo yung sakyan mo. Kanyaman! Salubungan tayang marat na ing masalang aldo. Sa ganandalang maranon ring bunga na ningindong tibuan. Pakibaluan tala ring istorya at balitang balita king balen. Migising tana, tikdo tana, uling, abak na balen! Abak na balen, Lunes hanggang Biyernes, alas 7:30 hanggang alas 8:30 ng abak. CLTV 36, Pusong Bakabalen. Ngening kauran, makasadya nakakabalen. Paga na kamila kay kayo rin dapat gawan, bayo iya datangin bagyuking kay kayong lugal. Kareng ortenano, umpisan nyo nang mamupul karen kay kayong tanam.
Kareng manasan, ikabit laring kaya kayong bangka king ligtas sa lugar at alina ko dapat dalawot king ilog o dagat. Pakibaluan niya yung paano na kaya kayong barangay nung sakaling kailangang mag-evacuate. Inspeksyonan niya yung bale at samastan na rin busbus o mesirang parti ng yero. Pader ang pumiyayali o ang parti ni T. Ikanalaking ligtas sa lugar ding sese yung ayop. Kargal na rin flashlights, debateryang radyo at cellphone. Magsadyang kandila ang pong kasapego o lighter. Manipon kayong danumay numan, ang pong manipon mo namang pamangan ay agad masisira. Kalupa na rin delata ang pong instant noodles. Siguraduhan yung ilagay king nga di mapapasang pidukanan ring importanteng dokumento kalupa na ning birth certificate. Iparada yung kaya kayong sakin king mata sampo pang ligtas sa lugal. Magsadyang gamit nung sakaling kailangan ng mag-evacuate. Panay makibalita, Rikil King Bagyo. Pakibalual na ring ulat ng pag-asa ang pong tumutok king CLTV 36 para king latest signal warnings, rainfall advisories at aliwa pang weather updates. Abak na balen! Abak na! Dito ho sa mga nakasubaybay ho sa atin sa mampanig ng mundo, ang CLTV 36. Ayan mga kaibigan, live tayo ho dito ho sa ating pong social media page mula ho sa YouTube hanggang FB Live at sa amin pong X. Ha? Hanapin nyo ho yung at CLTV 36 para updated ho kayo kung ano ganap, ano latest, ano kwento dito sa Central Luzon. Ano? Yung pong mga suki natin naman sa ating pong digital TV. Alam mo, si pare ko, habang nagdadrive yan, dahil may digital TV siya, kabayan, updated dito sa CLTV 36. Habang bumabiyahe, yung mga suki ho nating may UV Express dyan ho sa Mabalacat Terminal. Shout out! Kuyang Elmer, abak na balen, yung mga suki natin dyan ho sa Olongapo. At yan yung mga nasa BPO industry. Ayan. Kaya katama suki mo na pong call center agent. Reta pong manalbeg kaya katama at numisan na, usapin ho ng traffic, usapin ho ng thunderstorm. Ako, updated kami dyan, Paulo G. At nakatutok kami dyan sa mga balitang-balita sa Central Luzon, hatid ng CLTV 36 News. Umpisan na ho natin ang ating pong headlines. Ngayon pong araw ng Miyerkules, narito na ho ang mga maiinit na balita. Matning balita kini po Central Luzon. Pinoy Olympians, binigyan ho ng heroes welcome ng pamahalaan. Dumating na ho sila kagabi. Abak na balen. At ngayong araw din yung parada, alis go ng Bamban, mga kaibigan. Tanggal na sa pwesto. Abak na. Drainage system sa MacArthur Highway dapat imbestigahan ng DPWH ayon ho kay Bulacan Governor Dan Fernando. Abak na balen. Pamilya at kakaluguran ng Kap Melumbang, genakan ing gayang serbisyo King Balen, katukinan po ning gayang pangamate. Abak na. Dating Vice Mayor Lasatin, penimunane ing inisyatiba laban po kareng malalyari mo namang pamanako king San Fernando Heritage District. Abak na balen. At narito na ho ang mga detalye ng ating pong mga nangungunang balita ngayon pong araw ho ng Miyerkules. Ito hong Heroes Welcome. Nakita ho natin mula ho dyan sa Villamor Air Base, Kabayang Art. Yung mga pamilya talagang namang nagpupunyagi at tayo hong lahat mga kaibigan talagang napaka-proud dito ho sa ating pong mga atletang Pilipino at sinalubong nga ho sila kagabi mga kaibigan dito ho sa Villamor Air Base dyan ho sa Pasay City. At dito ho sa selebrasyon mga kaibigan, sinundo dala po, mag-umpisa po Pasay, hanggang na po kini pong Malacanang Palace mga kaibigan. At ito hong pamilya ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sa muntihong salo-salo. Merong salo-salong nangyari dyan sa Malacanang. Dun ho sa ceremonial hall ay naman panalong-panalo ho yung
ayan yung nag-uumapaw, sabi nga nitong ating mga netizen, nag-uumapaw sila sa tuwa. At tayo naman, lubos daw na, na natutuwa na at ang kasunod nito, mga kaibigan, yung aabangan ho natin na kanilang parada diyan naman sa Rojas Boulevard, Paring Art, iikot-ikot sila diyan at naman may pagkakataon ho itong ating pong mga kababayan diyan ho sa National Capital Region, yung iba talagang dadayuin pa may schedule na sila, mga kaibigan. Nga lamang ang problema natin ito, yung kilos protesta na ng Manibela. May transport strike diyan, Abangan natin kung paano ho yan ikakamada. At dito ho sa ating pong monitoring diyan ho sa kanila hong pagbibigay ho ng parangal sa kanila, iginawad nga ho ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Kay Olympic gold medalist Carlos Yulo ang halagang magkano? 20 million pesos. At itong presidential medal at merit sa welcome reception para ho sa 2024 Olympians sa Palasyo. Tig 2 milyong piso naman po ang ibinahagi ni PBBM sa mga bronze medalist na sina Ira Cordero Villegas at Nesty Alcaide Petesio at tig 1 milyong piso naman para ho sa iba pong nakilahok sa 2024 Olympics. Kinilala, mga kaibigan ng Pangulo, ang dedikasyon ho ng mga atleta, maging ang suporta ng kanilahong mga coach, trainer at mahal sa buhay. Binigyan din ho niya, mga kaibigan, na layuning isusulong pa ho ang pagpapabuti dito sa sports development ng administrasyon dito ho sa ating bansa para, bukas makalawa, makikita mo ngayon si Paring Art, gumagano na rin. Umebeso na rin ang gano'n. Dapat, natatawa ako dun sa mga kuhang video, mga larawan din ng mga netizen na nagiging gymnast na. Maring. Rata pong kaya katawon talatuki. Yan ho ang kwento ng tagumpay na hindi lang ho yung gold medalist ang ating pong kailangang parangalin, kundi pati yung naging representante ng ating bansa dahil ang kanila hong naging pagsusulit, mga kaibigan, bago ho makarating dyan, bago sila ho ay maging kampiyon, talagang mabayat po at training in Karelang Pegdalanan. Sa iba pong mga nangungunang balitang Central Luzon, hindi lang ho sa Central Luzon, kundi ho sa ating pong bansa, mga kaibigan, meron na hong desisyon na inilabas ho itong Office of the Ombudsman, ito hong bantay bayan ho natin, na hinggil ho dito ho sa kaso ni suspended Mayor Bamban, si Mayor Alice Go, mga kaibigan, Guaping. Ganun ho kasi yung natuklasan ho ng COMELEC, mga kaibigan. Hinatulan na ho ng Office of the Ombudsman na guilty si Bamban Mayor Alice Go ng grave misconduct. Base ho ito sa 25 desisyon na kanila hong inilabas. At kaugnay nito, kanilang inuutos, mga kaibigan, ang pagtanggal kay Go sa pwesto bilang alkalde. So sinibak na ho ito sa Bamban Tarlac. Perpetually disqualified o hindi na rin siya maaaring tumakbo sa anumang posisyon sa gobyerno. At hinggil ho dito, mga kaibigan, kahapon din ho, isa ho sa malaking balita ay ang pagtungo ho ng mga opisyal ho ng COMELEC upang isilbi ho yung subpina. Dahil meron din hong umuusad, mga kaibigan, na investigasyon. Tungkol naman ho sa kanyang paghain ho ng COC nung nakalipas ho na halalan. Makakausap po natin via Zoom ang ating pong idol, COMELEC Region 3 ARD, Assistant Regional Director, Attorney Elmo Duque. Your Honor, Abak na Balen, good morning. Anak na Balen, Paulo at ang mga masugid mong taga-subaybay. Magandang umaga. Kumusta naman ang almusal mo? Mamaya na yun. Kumusta ang almusal ng aking idol? Mabigat ba ang almusal natin ngayon? Light lang para magandang katawan. Marami na rin bawal. Marami na rin bawal. Okay, sige. Kwentuhan tayo para at least, alam mo naman, interactive tong ating programa at nagko-komento din yung mga netizen dito sa ating live streaming.
Ano ba yung isinilbi kahapon kay suspended mayor? O ngayon, sinibak na eh. O, sinibak na sa mayor ng Bambantarlac, si Alice Go. Yung sinerve natin kahapon via representative ng Law Department, si Attorney Albert Rodriguez, ay yung subpoena for material misrepresentation na ginawa ng respondent na si Mayor Alice Goo ng Bambantarlac. So, naibabatay ito doon sa kanyang certificate of candidacy, ang kanyang deklarasyon doon. Eh, kumusta naman yung pagtanggap? Base doon sa Doon sa kwan, okay, go. Yeah, kasi nakita namin doon sa mga larawan hindi talaga siya nakita at may resistance pa no? Doon sa nagbabantay sa farm. Yung kanyang declared na residence doon sa Virgen de los Remedios, Bambantarlac. Yun ang una natin, ang team ay nagpunta doon para isilbi ang kanyang subpina. At sa ating pakikipanayam, sa tao na nandoon nakaupo, nagbabantay sa kanyang mga ari-arian, kanyang residence, hindi siya, tinanggap niya pero hindi niya sinulat ang kanyang pangalan, hindi niya pinirma ng kanyang pagtanggap. Tinanggap lang niya ang kopya ng ating subpina. Pagkatapos, pumunta tayo sa kanyang opisina bilang mayor doon sa Bamban Municipal Hall na kung saan tinanggap ng secretary ng Office of the Mayor ang subpina kahapon. Kaya na-serve natin yung subpina galing ng Law Department. Itong subpina na ito ay naglalayon na si Mayor Alice Goo bilang respondent sa pagkandak ng tinatawag natin na preliminary investigation. Dahil may material misrepresentation siya tungkol sa kanyang certificate of candidacy, nilagay niya doon na ang kanyang birthdate, birthplace, at ang kanyang citizenship. Yun ngayon ang magiging basihan ng Law Department para imbestigahan kung mayroon nga bang probable cause. Mayroon bang sufisyente na batayan para siya ay kasuhan ng material misrepresentation ayon sa Section 74 ng Omnibus Election Code in line with Section 262 ng Omnibus Election Code din. Dito ho sa mga nakikinig ho sa amin ni Attorney Elmo Duque, mga kaibigan, ang binabanggit ni ARD, hiwalay pa to dun sa kaso ho niya sa ombudsman. Pero paano naman ho makakaapekto ito dito naman ho sa desisyon ng ombudsman na tuluyan na ho siyang sinisibak? Meron pa po bang visa o rason para at least gumulong pa ho yung kaso dyan? O talagang naiiba yung merito ho nito? Kasi ang sunod na tanong nitong ating mga nakasubaybay ho dyan ho sa Bamban kung paano yung rule of succession, yun ho bang second highest vote na kung sakaling dyan ho sa sinasabi ho ninyong paggulong ng investigasyon sa COMELEC, yung second highest vote nung nakalipas na halalan ang uupo o itong vice mayor? Okay. So dalawa yung punto na pag-uusapan natin. Una, ang ahensya ng ombudsman ay magkaiba, magkahiwalay sa aming ahensya sa Commission on Elections. Yung na-file doon sa ombudsman ay yung administrative aspect ng kanyang panunungkulan bilang tinatawag natin na mayor ng Bambantarlac, na kung saan tinatulan siya na dismissed from public service with a perpetual disqualification to hold public office, no? Doon naman sa ating himpilan, ang ating proceedings ay criminal in character. Bakit? Kasi may material misrepresentation siya na ginawa, no? Doon kasi sa findings ng NBI, nag-a-appear na si respondent, Mayor Alice Goo, ay batay sa findings ng NBI, ay siya rin yung tinatawag natin na guwapin. Okay? Guwapin, no? Yung kanyang identity doon, ayon sa mga findings ng NBI, ay magkapareho lamang. Yun ang statement or allegation ng, yun ang findings ng NBI.
na kung saan gagamitin din ng ating himpilan yung findings ng NBI para ihambing at dito sa ating mga records, no, sa na sinabmit niya sa opisina ng COMELEC dito sa Office of the Election Officer ng Bamban Tarlac. At ito ang magiging basihan kung siya ay kakasuhan ng tinatawag natin na material misrepresentation. Kaya yung purpose ng sumpina natin kahapon is to notify her na mayroong proceedings, criminal proceedings against her for material misrepresentation. At ito, magkakandak tayo ng preliminary investigation via the Law Department. Okay? Ang gagawin ng Law kaya siya natin binigyan ng sumpina para alam niya na mayroong kaso. At pangalawa, na mayroon siyang karapatan na sumagot doon sa paratang sa kanya. Your Honor, dito sa kasong ito, kahit walang complainant, o ang tatayong complainant ni dito, People of the Philippines versus Alice Go, ganyan ho ba yung magiging takbo ho ng kaso na yan? Ang magiging takbo nito is our agency will be the one motu proprio ito na magfa-file ng kaso kriminal laban kay respondent Mayor Alice Buo. Okay? Yun ang naging takbo nitong kalagayan na ito. Oh, ito parang ano natin, abiso na tapik. Sampal ito dun ho sa mga ayan, meron hong masamang estratehiya. Lalo-lalo na ho itong pangyayari na pagkakabunyag ho nitong misrepresentation, Kasi may mga investigasyon na umuusad na ang NBI. Yan ho sa mga minomonitor din na ayan, nag-iba ho yung kanilang pagkakakilanlan. Biglang-bigla, paring Resty, naging Pilipino. At may mga naglalakad sa ganyan. Totoo, mga kaibigan, nangyayari yan. Your Honor, ito hong usapin ho ng ito, para bagang poster ito na wag tularan, itong nangyaring ito. Kumbaga, mag-throwback tayo. What went wrong? Bakit kung sakaling ito hong mga mambabatas ho natin, talagang pursigido na meron hong maipasang batas pagkatapos ho nitong masugid nilang investigasyon dyan ho sa pagkakakilanlan. Pag-involve muna sa POGO, sa illegal na gawain, hanggang dun sa pagkakabunyag na nangyayari. Pwede naman pala na maisahan ho itong ating pong ahensya, yung COMELEC, na pwede silang magdeklara na sila'y Pilipino. O nga naman, lihiti mo yung dokumento na ipinapakita nila. What went wrong ba? Paano tayo nalusutan dyan? At ano ba yung pinag-aaralan ngayon ng COMELEC na gustong iapila din sa Senado na para at least magkaroon pa ng mas matibay na guard, na hindi na tayo maisahan pa nito pong mga foreign national ho, pero nakagagawa hong tumakbo sa halalan. Yung proseso ng pagdetermine ng citizenship ng isang tao ay hindi nasa ating puder bilang nasa COMELEC. Ang may puder niyan, magsimula tayo sa local civil registrar na siya ang nagtatala, nagre-record ng lahat ng mga pagsilang at pagpatay ng mga tao dito sa Pilipinas. So pag ang isang tao ay inaisilang, obligasyon, responsibilidad at trabaho ng local civil registrar na nakakasakop sa lugar kung saan isinilang ang isang bata o isang sanggol. Okay, pag namatay naman itong tao, ang isang tao, responsibilidad din ng local civil registrar na mag-issue ng tinatawag natin na death certificate dito sa tao na namatay sa kanyang area of jurisdiction. Ngayon, yung proseso ng pag-determine kung ang isang tao baga ay Pilipino o hindi, nasa puder at otoridad ng local civil registrar. At yan, later on, mayroon pa kasi tayong proseso na tinatawag natin na late registration. May mga kababayan natin kasi nung araw, ako rin, isa din dyan, na naging client din na tinatawag natin ng late registration dahil sinunog kasi yung aming munisipyo at kasali dito
yung aking birth certificate. At yung local civil registrar naman namin noon ay hindi nakapag-forward ng record doon sa PSA. Dahil doon, ako'y walang birth certificate. Kaya ang ginawa ko, nag-avail ako doon sa proseso ng pagpaparehistro ng aking pagkasilang at bilang mamamayan ng sambayan ng Bayang Pilipinas, so nag-avail ako ng late registration. Yung proseso na yan, wala po sa himpilan ng COMELEC. Nasa local civil registrar po na sila po ay gagawa ng proseso ng pagtala ng pagkasilang ng isang sanggol at yan, una, upon birth or via late registration. Yung mga tanong ng ating mga netizen, Your Honor, ARD, sino po ang uupong mayor sa Bamban Tarlac ngayong sinibak na si Mayor Alice Go? O, yung tanong na nila. Yung rule of success, nung pagkasuspindi niya, naupo po yung vice mayor natin. Okay? So, nayangat naman yung first councilor to act as the vice mayor. And so on. So, tumaas lahat ang mga niyan. Ngayon na mayroong pronouncement at desisyon ng ombudsman kay Alice Guo na siya ay tanggal na sa serbisyo bilang elected municipal mayor ng Bamban Tarlac at perpetually disqualified to hold public office. Yan ngayon, succession comes in kasi wala namang election protest na na-file laban sa kanya. Kundi ito ay isang punishment, isang penalty o isang hatol doon sa kanyang conduct. Hindi ko alam kasi kung ano yung mga kaso na ni-file sa ombudsman laban sa kanya. Pero ito ay isang hatol sa mga kaso na i-file doon sa ombudsman na nagresulta ng kanyang pagka-dismiss. Therefore, by virtue of succession, yung pong vice mayor ang siyang uupo na hanggat sa ma-enact, mahalal, at maproklama ang magiging bagong mayor ng Bamban Tarlac sa 2025. Okay, ito, hypothetical question, Your Honor. Kung sakali hong magkaroon ng election protest, yung second highest vote, may chance ba na siya ang maupo? Yung election protest ay tapos na. Dapat na i-file yan within 10 days after proclamation. So, hindi na po pwede ang election protest dahil yung remedyo o yung proseso ay nagsarado na para sa proseso ng election protest. So, wala nang lugar para at least yung second highest vote nung halalan nitong nakalaban ni nasibak na si Mayor Go na siya ho ang mag-assume. Wala nang chance yun. Wala na kasi noong Mayo 2022, May 10 yata yun, nagsarado within 10 days after proclamation ng winning candidate, dapat yung second highest candidate doon sa pagkamayor ay dapat naghain siya ng election protest within that period. After that is already closed. It is parang nasa libingan na yan na only God can resurrect a dead person. Ayun. At dito ho sa usapin ho na to, mga kaibigan, ang daming natututo. No? Una sa lahat, kapag may ugong ng balita na yan, kasi pagka halalan, kampanya, Your Honor, ang tingin questionin niyo yung nationality ng kandidatong yan. Chismax lang yan. Wala man katotohanan yan. Propaganda lang yan. Sasabihin pagka ganun, no? Pero ang katotohanan ho nito, dito ho sa halalan, mukha ng halalan sa Bamban, hindi ho nawala yung ganun na alingaskas ng balita, Sakali ho na ito hong pangyayaring ito, senaryo, na meron din hong alingasgas ng balita sa iba hong rehiyon, sa iba hong distrito, may mangyari hong ganito na senaryo na pinagdududahan, papaano ho ba o saan ho ba tatakbo yung mga kandidato na gusto hong magprotesta o di naman ho kaya i-verify? Sabi nyo nga ho, ang mandato para ho dyan ho sa pag-question ng nationality, wala sa aming poder. Pero yung pangangalap ng ebidensya, ano bang initiative ng COMELEC?
kapag ka ho may mga ganito hong alingaskas ng balita? Okay. Yung proseso ng COMELEC ay tinatawag natin na mayroon din quasi-judicial power ang COMELEC. Ang quasi-judicial power ng COMELEC para rin ng korte. And kung sasabihin natin, courts are courts of records and law. Ibig sabihin, pag pumunta tayo, invoke natin yung judicial power ng COMELEC, kailangan may katibayan ka. Meron kang ebidensya na nagpapatunay na iyong paratang ay tama. Meron tayong nagpapatunay na ebidensya na totoo nga ang sinasabi mo na si X ay isang foreigner. Kailangan may katibayan ka. Kung walang katibayan ang nag-aakusa, siyempre, it is a court of law and of record. Therefore, kung wala tayong katibayan, definitely, justice is in favor to the respondent na inaakusahan na wala namang katibayan, wala namang patunay na siya ay isang foreigner. Ganun po yung proseso natin na ating susundin. So pag i-invoke po natin yon, sigurado yan, pag nag-file ng Certificate of Candidacy ang isang kandidato at malapit na po yan, itong October 1 to 8, ay dapat maging mapanuri at talagang tinitignan ng bawat kandidato kung ang isang kandidato nga ba na lumalaban ay totoong citizen yan ng Pilipinas, kagaya nitong nangyari na ito. At kung hindi ka na, at kung meron kang patunay, katibayan na si ex-candidate ay talagang foreigner, eh magkain ka ng petition for disqualification, verified petition for disqualification sa COMELEC. At ang COMELEC naman ay aakto ayon sa proseso na nailathala doon sa 1993 COMELEC Rules of Procedures natin. At yan, bibigyan yung party, respondent ng kanyang day in court para siya ay sasagot, para i-rebat niya, labanan niya ang patunay o ebidensya at akusasyon ng kalaban. At nandyan na yan, definitely, the decision will be based on the evidence presented and the law. Panguli, Your Honor, baka nakikinig si Mayor Alice Go at yung kanyang mga sympathizer. Kasi nung nakaraang nagko-cover kami doon, sinasabi pa ng kanyang mga sympathizer, kahit na Chinese national ka, ikaw ang mayor namin. Yun ang sinasabi ng kanyang mga sympathizer. Hindi naman natin maaalis yan. Kahit kalaban na niya ang mundo, meron at meron pa rin na naniniwala ho dito sa alkalde o sinibak na alkalde. Ano gusto ho niyo sabihin kay Mayor Alice Go? Ang daming naghahanap sa kanya, Your Honor eh. Okay? So, on the part ng kinatawan ng COMELEC Region 3, ang ating masasabi lang kay Mayor Alice Go, of course, is that she has a day in court. Ipapatunayan niya na hindi tunay ang mga ibinabatong paratang sa kanya. And of course, the law will be on her side. Ayan, mga kaibigan. Maraming salamat, Your Honor. Pero, alam mo, naku, daming nakakamisayos dito sa ating mga followers. May humahabol na tanong, si Kuyang Felix. Ayan, nagpapadala pa sa atin ng puso. Tanong mo kay attorney, kumusta naman ang assessment nila dito sa ating rehiyon? Sa usapin ng, yun daw magiging filing ng COC. Gano'n na tayo kahanda? At ano ba yung barometro natin na masasabi nating handang-handa na ang COMELEC dito sa filing ng COC? October 1 to 8 yan, tama? Tama. Okay, yung pagkakahandaan ng COMELEC sa pagpapa ng Certificate of Candidacy, time and again, every 3 years and every barangay elections, ginagawa natin ito. So, sa kasanayan, sa kaalaman, hindi na nagkukulang ang ating mga tauhan sa kahandaan at kaalaman ng pagsasagawa ng pagtanggap ng filing of Certificate of Candidacy. Meron na tayong mga existing protocols na hindi na natin kailangan baguhin pa. So, ang kailangan na lang is yung inter-agency coordination ng ating ahensya, lalo na sa himpilan ng PNP at saka AFP
para sa seguridad ng mga taong magfa-file ng kanilang Certificate of Candidacy. Susunod yan para makipag-ugnayan din ang ating himpilan sa Bureau of Fire in case of any outbreak of fire at lahat ng mga ahensya na kalahok are possibly involved sa magiging senaryo, worst case scenario sa magiging gawain ng pag-file ng Certificate of Candidacy. Yan ay magkakaroon ng pagpupulong sa nalalapit na buwan ng Setyembre para maisaayos, maisagawa natin ng mahusay, mapayapa at successful ang filing ng Certificate of Candidacy natin dito sa Region 3. Hindi pa tayo nagpapabaya at palagi tayong handa sa paggawa ng bagay na yan. Ito, wala bang option yung mga file ng COC na pwedeng online na lang, virtual na lang? Walang option. Ay, wala tayong provision na ganyan. Kung gusto nila na mag-file in another modality, kailangan nilang mag-file via a representative duly authorized by special power of attorney. Kahit may threat. Kasi hindi naman natin maaalis yung ganyan eh. Kapag yung isang lugar, mainit yung hungalalan, o isa yan sa pag-aaralan pa. Kaya nga, mayroon tayong tinatawag na deployment ng ating PNP and AFP. Nagpupulong yan bago isasagawa ang proseso ng pagtanggap ng COC sa October 1 to 8 para ma-assess kung ano yung senaryo. At sa mga kababayan natin na nagbabalak na mag-file ng kanilang COC, kung may threat po kayo, paki-inform po ang ating election officers na nakakasakop sa inyong lugar para po magkaroon po tayo ng tamang pagkaunawa, tamang aksyon at solusyon doon sa magiging hinaharap ninyong problema. Maraming salamat. Yan ho ang paliwanag ho sa atin. Nakipag-almusal habang nasa virtual meeting ho kami ni Idol. Ito ho't naibahagi ho niya mga kaibigan itong mga balitang-balita dito ho sa ating rehiyon. Hanggang sa muli, Idol, at papasyal ang CLTV 36 News dyan sa yung tanggapan at kami makikipagkape ni Pare Resty. At patitikim natin yung masarap na RMM meat shop. Ay naman, the best ho yan. Yung steak, ay, Your Honor, minsan mapadalhan ka ng sasarap-sarap. Oh. Abang na malen. Dahil po salamat kayo, Attorney Elmo Duque, yapin po yung Assistant Regional Director na po ng COMELEC. At kareta pong kakatamon talatugi na opo, ating pusong makabalen at mag-forward pong video. Public Service, Paulo G. Lawen Mayning dalan kay ni San Jose, kay ni San Fernando. Bala mo rugo kay trenyeng lalabasing sakin. Nga rareke kami rening kay katamon talatugi. Opo, tutukan mila po rening kay kayong sisyo, saing-sing. Dareni pong kaya katamong talatuki kay ni po CLTV 36. Siya ko pong kaya kayong talasuyo, Paulo G. Santos, ating pusong makabalen. Mimingat ko po, abak na!